Mark and you're watching Marcus Fear. At today's video po ay bibigyan natin ng komentaryo ang episode 4 ng Voltes V Legacy. Kaya naman, let's V together! Ayan, simulan na natin. Siyempre, ang episode nagsimula pa rin sa opening song niya. Hindi pa rin nawala ito at kasama ng nakaraan. At dito, itinuloy ang kwento sa matagumpay na panganganak ni Lozaria. Dito, may kita natin ang nanay ni Hrothgar at yung sanggol ay isang lalaki. Meron din ditong flashback ulit. Yung flashback ay tungkol sa regalo o handog ni Hrothgar para sa kanilang magiging anak. Sinasabi na ito raw ang unang magiging sandata ng kanilang anak sa paglaki. Na hindi lamang poprotekta para sa kanyang sarili kundi pati na rin sa ina. Yan. Pinakita dito kung ano yung regalo at ito ay isang punyal na merong dalawang kalapati. Namatay si Lozaria pagkatapos ng anak. At syempre, nag-alala ang ni Hrothgar na lalaki si Zardoz na isang ulila. At dito, nagbabalik na ang kay Hrothgar na kasama si Mary Ann. Siyempre, gabi na at nandun sila sa dalampasigan. Dito ay sinabi na kung buhay pa si Lozaria ay nanganak na ito. Yun nga lang, siyempre, iba ang pagkakaalam niya. Akala niya ay patay na ito. Sabi naman na maaari nang kalimutan ni Hrothgar ang masama niyang alaala sa Buzan at pwede na siya magsimulang muli sa planetang daigdig. At dito, dahil daw sa pagkakaroon ng bagong buhay ay kailangan daw magkaroon ng bago ring pangalan ni Hrothgar. At dito ay nalaman natin ang origin ng pangalan ni Hrothgar sa bagong katauhan, ang Ned Armstrong. Siyempre, nakasurvive si Hrothgar sa kanyang paglalakbay sa daigdig at siya ay nadampisan lamang ng bala nang siya ay binaril. Kaya meron yung Armstrong. Samantala yung Ned naman ay mula sa namatay na ama ni Mary Ann. At tinanggap naman ito ni Hrothgar. At syempre, alam mo na, merong love story element eh. Akala ba naman ni Hrothgar na wala na siyang babalikan sa Buzan. At siya ay magsisimulang muli dito sa planetang Earth. Diba? Alam mo na, romantic yung scene na kadadala dahil maganda rin naman ang chemistry ng dalawa. Ayan, tinakluban na si Lozaria dahil patay na nga ito. At sila ay binisita ng mga guardia at ni Zambojil kasama ang kanyang ina. Ngayon, ang ginawa dito ay tila yata'y gustong kunin ang sakbol. At syempre, lumaban naman itong nanay ni Hrothgar. At dahil doon ay napaslang ang ina ni Hrothgar. Siya ay sinaksak. Pero hindi na ito pinakita sa TV, which is good. Pero pinakita yung duguan na punyal. Sa military base, kung saan ay merong diskusyon regarding sa plano nila na pantapat para sa malakas na sandata ng Imperyo ng Buzan. Ito ay ang mga Beast Fighters. In-explain rin dito kung ano yung mga Beast Fighters. Yung Beast Fighters ay mga robot na mayroong artificial intelligence. Dito, nagkaroon tayo ng sulyap sa sinakop ng Buzan, ang planetang Saphir. At makikita mo, meron silang distinct rin na mga architecture, meron din silang mga spaceship na pinanlaban sa mga flying saucers ng Buzan. Siyempre, napakalakas ng Imperyo ng Buzan at hindi lang yon. Dito pinakita rin si Doku Gaga, ang unang beast fighter na makaharap ni Voltes V. So makita natin na ever since pala ay ito na yung pantapat nila sa mga pagsakop nila sa mga iba't ibang planeta. So ito, robot pala talaga lahat ng mga beast fighters. Pero guys, ma-appreciate natin dito sa episode na to ang pagwasak ni Doku Gaga sa planetang Sifir. Kita mo naman dyan. Napakaganda ng detalye. Pero syempre, mapapaisip ka din eh. Meron talagang mga footages si Hrothgar regarding kay Doku Gaga at sa pagsakop sa Sifir. Kaya naman naisip ko na baka hinaklang ni Hrothgar ang system ng Buzan para makita ang mga footages ng pagsakop ng Buzan sa planetang Sifir. Ngayon, kausap na nila ang iba't ibang mga world leaders. Syempre, skeptical ang mga taong to. At napaisip sila, ano daw ang gagawin para matapatan ito? Siyempre, naisip at naplano na ito ni Hrothgar. Ito ay ang pagbuo ng isang sariling robot din. At nagtanong ang mga leaders dito kung saan naman daw gagawin. At napropose nga na gagawin daw ito sa Falcon Island. Pinakita dito kung saan ang Falcon Island at ito ay nasa Pilipinas. Diba? Ito yung itsura pa lang ng Falcon Island nang hindi pa nagagalaw o nagagamit. At doon na pinakita ang blueprint ng kay Voltes V. Makikita dito yung 3D model niya. Siyempre, nung una, sinasabi pa lang na Voltes ang itatawag. Pero sabi ni Hrothgar, or Ned Armstrong ay tatawagin itong Voltes V dahil sa 5 machines or mga sasakyan pandigma na magkakabit para mabuo ang fighting robot na ito. Nakakatuwa lang yung interaction nila at pinakita talaga sa screen yung mga iba't ibang Volt machines. Diba? Napakaganda ng detalye at talaga nga naman sa disenyo pa lang, napapawaw ka na. Siyempre, makikita mo rin dito yung paghanga ni Mary Ann sa paggawa ng plano ni Hrothgar at sa pagtulong sa daigdig. Siyempre, doon na nagtapos yung meeting nila at merong sweet moment dito between Hrothgar or Ned Armstrong and Mary Ann. Nakakatuwa lang kasi sila'y nagkatuluyan at nagkaroon sila ng pamilya. Siyempre, ayan, nakita mo may halikan. Guys, kitang-kita mo, napakaganda ng chemistry ng dalawang ito. At kahit na napaka-short ng appearance ng characters nila, ay talaga nga namang justified naman sa origin story. Diba? Ayan, siyempre, napazoom out, meron yung mga play. At kinasal nga ang dalawa base sa litratong ito. At nagkaroon na sila ng supli. Ang una nilang anak ay si Steve. Pero siyempre, ang nagpangalan nito ay si Ned Armstrong. Ang unang pangalan ay Steve Ed. Yun yung sabi ni Ned Armstrong na ang ibig sabihin ay mabuting pinuno sa lengguahe ng Buzan. Siyempre, natuwa naman si Mary Ann at tinuloy-tuloy na lamang. Diba? Ayan, at hawak-hawak na ni Ned Armstrong kanilang unang anak. Siyempre, nakakatuwa lang interaction nila. Talaga may kita mo na pamilya talaga. Yun naman talaga yung kwento nito eh. Family-oriented talaga ang Voltes V. Kailangan talaga ipakita ito upang ma-establish na malalim ang kwento ng Armstrong family. At pinakita dito ang Camp Big Falcon. Pero hindi na lang siya Camp Big Falcon. Isa na rin siyang Research Institute. Napakaganda ng detalye guys kung paano ginagawa. Kita mo yung laman, yung sa loob. Pinakita rin yung opening ng mga docking bays kung nasaan yung Volt machines. Ayos na ayos guys. At nakikita mo yung detalye. Kung ano yung mga materyales na ginamit. At the same time, ang daming mga sasakyan na ginamit na pang-ayos sa landscape ng Falcon Island. Sa loob naman nito, yung factory, at nagkaroon ng glimpse sa Voltes V robot. Makita natin dyan yung skeleton niya at yung laman sa loob. Diba? Napakaganda. Para kala mo eh, ito yung skeleton ng Transformers. Ayos na ayos yung detalye. Malinis at pulido naman ang pagkakagawa. Although alam naman natin na ang totoo lang dyan, eh sila Mary Ann, si Big Bert and Steve, eh green screen na lang yung iba. Nakakamangha kung na makita ito. Habang ginagawa ang Camp Big Falcon, ginagawa na rin ang Voltes V. Nakita rin natin dito, natapos na rin ang paggawa sa sakyang pangkalawakan ni Ned Armstrong. Kasi nagbabalak siya bumalik sa Buzan para sa mga alipin doon. Gusto niyang palayain. Siyempre narinig ito ni Mary Ann at kinagulat nito. At talaga nga naman syempre family drama to guys. Mararamdaman mo talaga na ayaw talaga ni Mary Ann na mapalayo sa kanyang asawa at sa yung mga anak sa kanilang ama. Hindi pa naman daw agad-agad lang aalis si Ned Armstrong. Rather, isa pa lamang itong plano. At sinabi niya na aalis na lamang ito pagkalabas ng kanilang anak. Syempre alam naman natin kung sino yung next, kundi si Little John. So ayan, nagsisitanungan na sila kung saan nga mapupunta pero hindi talaga sinasabi sa mga anak. Napayakap na lang sila syempre. Nakatouch to guys, kahit ako talaga eh, nadala rin naman sa eksenang ito. Guys, napaka-importante ng mga scenes nito para ma-establish talaga na merong connections yung mga characters. And at the same time, pag napalapit tayo sa mga characters na to, at kung ano man yung mangyari sa kanila, magiging invested tayo eh. Mas lalo tayong malulungkot. Syempre alam naman natin yung kasapitin ni Mary Ann Armstrong, diba? Kaya naman, napaka-importante ng mga backstories na to. In fairness ha, yung pagkakakas kay Carla Abellana bilang Mary Ann Armstrong eh talaga nga namang napakaganda at napaka-fitting talaga para sa kanya. Bagay na bagay talaga guys. Believe talaga ako sa pagkakakas sa kanya. At syempre, nagtapos na naman ang episode. Ito na naman ang sneak peek para sa susunod. Pero syempre, hindi na natin pag-uusapan yan dahil i-discuss rin lang naman natin ang episode 5. Tama ba? Nakatuwa lang kasi maganda yung mga sneak peek nila at talagang very well spoon-fed ang mga viewers kung ano talaga yung susunod. Pero how I wish talaga na yung mga palabas sa atin eh, hindi na ganun ka spoiler ang mga sneak peek. Dapat meron pa rin siyang element of surprise. Pero sa case ng Wilde Spy Legacy, ibinibigay nila ito at okay lang. Kasi in the first place, tapos naman na ang kwento sa anime. Magkakatalo na lang talaga sa storytelling. And kung mapapansin ninyo, inuna talaga nila ang origin story rather than sa format na gayahin yung sa anime. yung sabi nga ng iba, adaptation ito at hindi Xerox copy, which is true naman talaga. Dapat talaga ay maging distinct rin naman ang live action versus sa anime. And meron na rin tayong clips regarding sa pagtatapos ng pagkakagawa ng Voltes V dito sa sneak peek. Ayan. Siyempre, iconic na ending song, nakakatuwa talaga. Pero syempre wala pa rin ang pumakanta. Sana man lang makita natin ito sa mga susunod na episodes. At dito nagtatapos ang ating pagkikwento at pagkokomentaryo sa episode 4. Ayan guys, natapos na natin ang episode 4. Kaya naman, ang masasabi ko lang dito, solid din naman ang origin story. Alam naman natin na ang origin story sa anime, kwento na lang at the latter parts of the series. Pero dito, ginawa nilang sa simula pa lang para maipakita sa mga audiences kung ano yung dahilan kung bakit nangyayari ang labanan ng Voltes V at ng Beast Fighters at bakit merong pananakop, diba? Doon pa lang, solid na at tingin ko naman it really works well for Filipino audience, diba? Alam nga namang kopyahin nga naman talaga nila ang anime. Di panoorin mo na lang yung anime kung ganun rin lang naman, diba? At least dito, tulad ng like ko sinasabi, ang Voltes V Legacy, napakagandang refresh nito para sa mga nakapanood na ng anime. And at the same time, pag pinanood ito ng mga younger audience, sa mga bago sa Voltes V, napakadali na lamang sundan ng kwento. Consistent pa rin ang CGI guys at napakaganda pa rin ng pinapakita sa mga episodes. Talagang yung mga costumes pa lang, yung mga set pa lang, talagang kita mo talaga pinaggastosan talaga. Hindi na natin masyado pag-uusapan ng mga bagay na iyan pero na-appreciate pa rin natin, diba? Kasama pa rin sila sa elements ng Voltes V Legacy. Kaya naman sana mas tutukan pa natin ito sa mga susunod na mga kabayan. O siya guys, tapos na tayo. Kaya naman, nagpapasalamat naman ako kung pinanood nyo ito until the end ng video na ito. Guys, kung nagustuhan nyo po ang video na to, ismash po natin ang like button. And kung hindi naman po, ay mas maigi po sanang magkomento po kayo sa baba upang malaman ko rin. Again guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-click nyo na po ito upang masundan nyo pa ang mga videos ko. At syempre, don't forget to click on the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong uploads ko. Guys, maraming salamat ha. Again, thanks for your time and being with me. Hanggang sa muli, paalam!